Kumusta sa lahat ng mga manonood? Ako si Anthony Santos. Sa pang-araw-araw nating buhay, hindi maiiwasan ang nakakapinsalang mga bagay tulad ng alikabok, usok, nakakalasong emisyon at iba pa. Ang mga lason na ito ay tumatagos sa katawan at naiipon at nagdudulot ng mapanganib na sakit sa mga tao. Ayon sa istatistika, halos 70% ng mga taong may cancer sa baga at may obstructive pulmonary disease ay sanhi ng paninigarilyo. Kaugnay nito ang pagtaas ng panganib ng mga malalang sakit sa baga at maraming beses sa mga taong naninirahan at nagtatrabaho sa isang maruming kapaligiran. Sa makatuwid, ang detoxification ng baga ay isang mabisang solusyon na tumutulong sa pag-alis ng mga nakakapinsalang bagay pati na rin ng mga nakakapinsalang emisyon na naiipon sa katawan sa mahabang panahon na nagdudulot ng malusog na pangangatawan. Isa sa pinakasikat na lung tonic at lung detox na produkto ngayon ay ang Tritidol Lung Cleanser. Ang produktong ito ay ginawa mula sa isang mataas na kalidad ng sintetikong formula herbs, bitamina at mineral gaya ng selenium at zinc, bitamina A at C, hindi lamang sumusuporta sa mga bagay at respiratory system, ngunit tumutulong din para palakasin ang resistensya. Suportahan ng isang malusog na immune system, ang mga antioxidant ay tumutulong din na protektahan ang mga selula mula sa mapanganib na dulot ng mga free radicals. Mga produktong may 100% na sangkap mula sa maingat at piniling natural na mga halamang gamot, kabilang ang propolis na na-import mula sa Italia na sinamahan ng mga bulaklak ng dandelion, Pholium eriobotriae, green cereta at idinagdag ng mga bitamina. Ang mga mineral ay mabuti para sa kalusugan doon. Propolis, kilala bilang pinaka-perpektong natural na antibiotic na may maraming epekto lalo na sa kondisyon ng paghinga. Sa pamamagitan ng pananaliksik, natukoy ng mga siyentipiko ang higit sa 300 aktibong sangkap sa propolis. Ang mga pangunahing sangkap ay polyphenols, kung saan ang flavonoids, phenoic acid, ketones at ang mahalagang polyphenols na may antibacterial at anti-inflammatory, antifungal effect at iba pa, lubhang kapaki-pakinabang para sa kalusugan. Green cereta ay isang sikat na katutubong gamot na kadalasang ginagamit sa tradisyonal na gamot para sa layunin na pagpapalamig at pag-detoxify bilang karagdagan sa pagkakaroon ng kakayahang maiwasan ang mga bakterya, suportahan ang pagbuti ng pamamaga, mapawi ang namamagang lalamunan, trangkaso at iba pang sakit sa paghinga. Pholium eriobotriae. May mapait na lasa at malamig na katangian, kaya may kakayahan itong magpawi ng init, magpalamig ng baga, baguhin ng dumi, maglabas ng gas, magpawi ng plema at magpawi ng ubo. Bilang karagdagan ay sa modernong medikal na pananaliksik, ang lapay ay mayroong ding antibacterial effect, nagpapalawak ng bronchi at pinipigilan ang mga nagpapamagang selula, binabawasan ang dami ng mucus sa respiratory tract, nililinis ang daan ng hangin at nagpapanumbalik ng kapasidad ng baga. Ang calcium, magnesium at zinc sa lung cleanser Tritido ay magsusulong ng alveolar regeneration, magpapabuti ng oxygen saturation at magpapanatili ng mental relaxation. At mabawasan at ang pagkapagod sa makatuwid, makikita mo ang pinakamahusay na epekto ng kalusugan. Kumain ng mahusay, matulog ng mahusay. Ang lung cleanser Tritido ay binuo sa isang maginhawa, madaling gamitin na syrup form. Gamitin ng 2 pack bawat araw ay nagpapatunay ng epektibo sa pagpapabuti ng respiratory function sa pamamagitan ng mabilis na paggaling ng ubo, pag-iwas ng ubo at expectorant, pag-iwas ng hika at pagtanggal ng plema sa loob ng 1 linggo. Bilang resulta, maaari itong mabawasan ang pag-ulit ng mga exacerbations at komplikasyon ng asthma, chronic bronchitis, chronic obstructive pulmonary disease. Ipinakita ng mga feedback mula sa mga customer na ang lung cleanser Tritido ay nakakatulong na mapawi ang ubo, igsi ng paghinga, paninikip ng dibdib, pagkatapos lamang ng 7 araw. Pagkatapos ng 2 hanggang 3 linggo ng paggamit, ang plema ay magiging manipis, hindi na kasing kapal ng dati at mas madali mong iluwa ang plema. Hindi na rin matindi ang pag-ubo, mas magaan na rin ang level,
hindi na kasing tindi ng dati. Pagkatapos ng isang buwan, mas malusog at komportable ang iyong katawan. Mas bukas din ang daanan ng hangin. Pagkatapos kumuha ng isang buong kurso ng 2 hanggang 4 na buwan, ang mga sintomas ng ubo at plema ay nabawasan ng 90 to 95%. Ang mga sintomas ng igsi ng paghinga ay makabuluhang nabawasan din. Ikaw ay magiging mas mabuti, hindi gaanong pagod, at unting-unting bumabalik sa pang-araw-araw na buhay. Lung Cleanser Tritido, 100% natural. Formula na ginagamit sa daan-daang taon sa buong mundo. Ginawang pinakamodernong teknolohiya mula sa Japan, ang mga pamantayan ng GMP ay kinilala sa buong mundo. I-detoxify ang mga baga ng 5 beses na higit sa karaniwan, tumutulong na maibalik ang mga nasirang selula ng mabilis na pagbawas ng mga kondisyong medikal, ang mga produktong inirekomenda ng mga eksperto bilang isang kilalang solusyon para sa mga taong madalas na nakakalantad sa alikabok, marumi at nakakalason na kapaligiran, mga naninigarilyo, mga taong may mga palatandaan ng toxicity sa baga, ubo, dibdib, expectoration at igsi ng paghinga, mga taong may malalang sakit sa paghinga. Napatunayang ligtas para sa parehong mga bata mula 6 na buwang gulang at mga taong may diabetes.